Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rosel. Taong 1994, Panganiran, Albay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagpapagaling itong si Rosel mula sa atake sa puso. Kalahati ng kanyang katawan, halos hindi na niya maigalaw na siya namang nagpapahirap ng sitwasyon ng kanilang pamilya. Bagaman may kabataan pa siya, hindi niya gaanong mawari kung papaano siya tinamaan ng sakit na yon. Alam ni Rosel na wala siyang komplikasyon sa kanyang katawan, lalo pat bibihira lamang siya kung kumain ng matatabang mga pagkain. Purong isda lang noon ang inuulam nila dahil sa mangingisda sila ng kanyang ama. Sa loob ng 2 linggo matapos ang pagtama sa kanya ng atake sa puso, ramdam na niya ang kanyang kalbaryo. Halos naiisip niya noong magbigti, gawa ng ultimo ang pagdumi at pag-ihi. Inaasa pa niya sa kanyang mag-iina. Hindi naman siya noon makareklamo dahil aminado naman siyang kailangan niya ang tulong ng mga ito. 3 buwan pa noon ang lumipas, napilitan na siyang iwanan ng kanyang asawa. Bukod kasi sa wala na silang makain, ramdam na nito ang paghihirap nila. Yung mga anak niya hindi na nakapag-aaral, gawa ng palagi na itong nagbabantay sa silid niya. Ang panganay din niyang lalaki, halos araw-araw nang pumapalaot, makakuha lamang ng isdang makakain nilang magpamilya. Dahil dito, bagaman isang napakahirap na desisyon yon para sa kanyang mag-iina, naglakas loob yung lumayo. Rosel, pasensya ka na. Hindi na talaga namin kaya. Wala akong ibang hangad sa mga anak mo kundi ang mapabuti sila. Ayokong magapos dahil lamang sa karamdaman mo. Magpagaling ka muna dito, ha? Aalagaan ko muna sila. Mangiyak-ngiyak na wika ng kanyang asawa habang nagpapaalam. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tulala lang naman siyang nakatitig sa bubong ng kanilang bahay habang dahan-dahang tumatango. Ni katiting na pagluha ay wala siya doong ipinakita, nang sa gayoy hindi siya nito kaawaan. Sa pag-alis ng kanyang pamilya, doon pa lamang umagos ang luha sa kanyang mga mata na halos hindi niya magawang makontrol. Sa isang iglap, naramdaman ni Rosel ang pagtahimik ng buong lugar at animoy matagal na siya roong naninirahang mag-isa. Sa paglipas ng mga araw, tanging ang kanyang ama na lamang ang naging katuwang niya. 3 beses sa isang araw siya nito kung dalawin para lamang gawin ang mga pangangailangan niya. Dahil sa sitwasyon niya noon, kaya na may hindi niya napansin ang mabilis na pagtakbo ng oras. Yung mundo niya kasi noon, nakaikot na lamang sa kanyang silid. Magmula noong naparalisa siya, hindi niya na nagawa pang masilayan ang labas ng bahay nila. Pakiramdam niya, ang kanyang sariling katawan ang nagsisilbi ng kulungan ng kanyang kaluluwa. Yung tipong hangad niya sanang magtrabaho para kumita, ngunit kailanman hindi niya na yon magagawa. Sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre, habang patulog na noon si Rosel, narinig niyang bumukas ang pinto ng bahay niya. Pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang kanyang ama kasama ang kapatid nitong galing gumaka. Matapos naman niya yung makita, agad naman niya yung tinanong ukol sa kailangan nito sa kanya. Rosel, nandito nga pala ang tiyahin mo. Tutulungan kanyang gumaling kung papayag ka. Pasensya ka na, anak. Masyadong natagalan ang paghingi ko ng tulong. Ilang buwan ko pa kasi itong pinag-isipan. Hindi ko alam kung tama ba ito, pero ito na lamang ang nakikita kong paraan para bumalik ka sa dati. Napakatagal na ng panahong nagtiis ka. Oras na siguro para naman mabigyan kita ng munting kasiyahan. Mangiyak-ngiyak na wika ng kanyang ama sa harapan niya.
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman niyang tiningnan ang kanyang tiyahin na nakaupo lamang sa gilid ng kanyang higaan. Pagtitigan nilang dalawa, bumungad kay Rosel ang mga mata nitong animoy walang emosyon. Bagaman nakangiti ito, ramdam niyang meron itong iniisip na ibang bagay kesa pagtuunan ng kanyang kalagayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi na nagdalawang isip ang kanyang ama na ilahad sa kanya ang pakay ng tiyahin niya. Ayon dito, pinatawag nito ang kanyang tiyahin sa kadahilan ng marami itong tangang kakaibang kakayahan. Kolektor din yon ng mga bertud ng mga aswang na nagmumula pa sa iba't ibang uri ng lahi. Para manumbalik ang lakas ng katawan ni Rosel, kinakailangan niyang kumain ng isa sa mga bertud nito na siyang magliligtas sa katawang lupa niya. Bagaman may mga kapalit ang pagtanga ng bertud, hindi na yun mahalaga, basta ba'y ang importante, muling mabuhay ang mga patay niyang binti at kamay. Dagdag pa ng ama niya na hindi niya yun ipipilit dahil sa siya pa rin naman ang magpapasya. Matapos niyang malaman ng tungkol sa bagay na yon, muli niyang tinitigan ang kanyang tiyahin habang malalim na nag-iisip. Pagsilay niyang dahan-dahan na yung tumatayo, agad naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa kanyang ama at kasabay nito ang paglapit ng kanyang tiyahin habang nagsasalita gamit ang napakalalim nitong boses. Huwag kang mag-alala, pamangkin. Sa lahat ng tinulungan ko, ikaw ang pinaka-espesyal. Hayaan mo, kahit anong nais mo ibibigay ko. Sabihin mo lang, bertud ng gabunan, meron ako rito. Lakas ng demonyo, dalubhasang karunungan ng pambabarang at pangungulam, napakarami ko niyan. Saklaw lahat ng pamamaraan ng pagpatay ng kalaban. Seryosong wika ng tiyahin niya sa kanya habang tinatanggal ang lubid na nakatali sa bewang nito na animoy nagsisilbing sinturo ng kanyang buong kasuotan. Pagbuka ng tiyahin niya sa suot nito, bumungad sa kanya ang napakaraming mga insekto na merong karga-kargang mga bato na nasa iba't ibang sukat. Ayon sa tiyahin niya, lahat ng mga batong yon naglalaman ng mga kapangyarihang kalimitang hinahangad ng mga ordinaryong tao. Bibihira niya lamang yun ipakita, lalo na't matindi ang bulong ng mga demonyo sa sinumang nakakasilay dito. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, inilahad ng tiyahin niya kung bakit nataglay nito ang ganoong karaming mutya. Ayon sa istorya nito, merong 5 o 6 niyang katulad sa mundo na nakakalat. Bawat isa sa kanila, matagal nang nabubuhay para lamang maibahagi ang mga bertud na yon sa mga nangangailangan. Saklaw nito ang pag-armas sa mga aswang kapag merong nagaganap na digmaan. Sila rin ang nagiging takbuhan nito sa oras na naghahangad yun ng isang malakas na kakayahan. Sa madaling sabi, parang mga ermitanyo sila ng mga nilalang, ngunit nasa panig ng kaliwa. Subalit ang pinagkaiba lamang nila, hindi sila nagtatangan ng anumang karunungang may kaugnayan sa Diyos. Yon ang kanilang pinakaayaw sa lahat, lalo pat isang salita lamang na manggagaling dito, maaari yung ikamatay ng mga dala nilang bertud. Sino man sa mga kauri nila ang mawala ng bertud, na humigit sa 20, hindi na yun aabutan ng 5 taon sa mundo. Matapos naman niyang marinig ang istorya nito, wala siyang ibang inisip kundi ang pagpapasya ukol sa kung anong uri ng bertud ang kukunin niya. Ni katiting na pagdadalawang isip ay hindi niya na noon naramdaman sa kadahilan ng di hamak na mas importante sa kanyang makatakas sa pagkakabilanggong yon. Sa pagsapit ng gabi, kahit papaano, nagkaroon na ng linaw ang kanyang isipan ukol sa mga bertud na dala nito. Ang kanyang napagpasyahang piliin noon
ay ang bertud ng gabunang aswang na kumakain lamang ng hayop. Sa ganoong katangian, hindi siya magiging salot o pabigat sa kanilang baryo. Wala din siyang mapapatay na tao alinsunod sa pangangailangan ng mutyang kanyang tangan. Malakas din ang kumpiyansa noon ni Rosel na mapapasunod niya ang bertud na yon sa lahat ng kanyang kagustuhan. Nang magkaroon na sila ng kasunduan ng kanyang tiyahin, kinuha nito ang isang uod na kulay berde na merong daladalang batong animoy tumigas na lupa. Paglagay ng tiyahin ito sa baso, bigla naman yung nalusaw na parabang napakadali nitong matunaw sa tubig. Hindi naglaon, pag itim ng likidong yon, agad naman itong ipinainom ng kanyang tiyahin sa kanya. Bagaman napakapangit ng lasa nito, pinilit pa rin niya yung lunukin alang-alang sa kanyang ikagagaling. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, doon na niya unti-unting nararamdaman ang pagdilim ng paligid. Dala ng kanyang takot at pagkabahala, pinilit niyang tanungin ito kung ano ang susunod na mangyayari. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ang tiyahin niyang yon habang sumasagot sa kanya ng Mamamatay ka! Kasabay ng pagsigaw nito ay ang tuluyang pagkahatak ng kanyang wisyo patungo sa kawalan. Pakiramdam niya noon, kaluluwa na lamang siya, gawa ng kahit anong gawin niya, hindi niya masilayan ang alinman sa parte ng kanyang katawan. Sa halos ilang oras niyang paglalakbay sa kawalan, narating niya ang isang lugar na kung saan meron doong aninong umiikot-ikot na parabang humihigop ng mga bagay papalabas sa dimensyong yon. Dala ng matindi niyang pagmamalabis na makatakas sa lugar na yon, nagdesisyon siyang pasukin ito. Paghatak ng kanyang kaluluwa papaloob, bigla naman niyang naramdaman ang pagbalik ng kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Sa pagmulat ng kanyang mga mata, tumambad ang ama at tiyahin niya na kanina pang naghihintay sa kanya. Nang mapansin ng mga itong may malay na siya, agad naman siya nitong sinubukang patayuin na parabang wala na siyang karamdaman. Noong una, hindi pa gaanong kumbinsido itong si Rosel na magaling na siya, pero nang maramdaman niya ang paggalaw ng kanyang mga kamay, doon na dahan-dahang nagbago ang lahat. Pagtayo niya sa kanyang hinihigaan, rinig na rinig nila ang pagtunog ng kanyang mga buto, gawa ng matagal siyang nakaratay bago ulit yun napakinabangan. Unti-unti na ring bumabalik ang laki ng kanyang bisig na parabang nagtago lamang yun sa ilalim ng kanyang mga buto. Nang makatayo na siya, bakas naman ang kaligayahan ng kanyang ama sa kadahilan ng kailan may hindi na nito inisip na muli pa siyang manunumbalik sa dati niyang kalagayan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nakaramdam ng labis na pagkagutom itong si Rosel. Nang akmang tutungo na siya sa kusina para maghanap ng pagkain, agad naman siyang pinigilan ng kanyang tiyahin habang iniaabot sa kanya ang 2 pirasong buhay na manok. Pagsilay niya sa mga ito, hindi naman niya mapigilang maglaway na parabang takam na takam siya sa mga dugo nitong dumadaloy sa kanilang mga sistema. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinutol ang ulo ng mga manok at mabilis ang ininom ang dugo nito sa pamamagitan ng mga natapyas nitong leeg. Matapos niya yung gawin, ramdam niya sa kanyang sarili ang animoy pagkakaroon niya ng hindi pangkaraniwang lakas. Ayon sa tiyahin niya, parte yun ng unang hakbang upang mas lalong kumapit ang bertud sa kanyang katawan. Inabisuhan din siya nitong wala ng paraan para makuha pa ang bertud na yon kung magpapasya siyang kumalas na sa ganoong pamumuhay. Bago magwakas ang kanilang pag-uusap, kabilin-bili na naman ang tiyahin niya na mag-iingat sa grupo ng mga aswang na kumakain ng tao. Karaniwan na kasing gawain ng mga ito na pumatay ng mga katulad niyang gabunan kung nagkataong naramdaman ng mga ito
na hindi pa gaanong nakakapit sa kanyang katawan ang kanyang pinagkukunan ng lakas. Para sa mga hindi nakakaalam, kabilang si Russell sa uri ng mga aswang na kung tawagin ay ikib. Kalimitan itong naninirahan sa mga bundok nang sa gayoy kapag sumasalakay sila sa baryo, hindi sila mapagdududahan. Umiiwas ang mga ikib na manirahan sa baryo ng mga tao, lalo pat matindi ang kanilang pagmamalabis na kumain ng mga hayop kagaya ng manok, baboy at iba pa. Ang pinakapaborito ng mga ikib sa lahat ay ang karne ng kambing sa kadahilanang nagbibigay yon sa kanila ng isang napakasarap na lasa. Dagdag pa ng tiyahin niya na bagaman hayop lamang ang kinakain nila, hindi rin sila dapat na hamakin o maliitin gawa ng di hamak na mas malakas sila kung ikukumpara sa mga ordinaryong aswang kagaya ng tiktik at wakwak. Sa kabuuang lahi din ng aswang sa mundo, tanging ang mga ikib lamang ang may kakayahang gumalaw nang hindi nakakagawa ng anumang ingay. Matapos namang marinig ni Russell ang babala ng tiyahin niya, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. Sa paglipas ng mga araw, minabuti niya munang manatili sa paanan ng bundok malapit sa kanilang lugar upang maiwasan ang anumang haka-haka ng mga taong makakapansin sa kanyang pagbabago. Habang hindi pa handa itong si Russell na makipagsalamuha sa mundo, minabuti niya munang lasapin ang bawat araw sa lugar na yon. Labis siyang nangulila sa paglalakad sa mga masusukal na lugar, lalo pat matagal na panahon din siyang nakulong sa kanyang sariling katawan. Sa sobrang pagkagalak nga niya noon sa kanyang mga ginagawa, hindi niya maiwasang mapaisip minsan na panaginip lamang ang lahat ng kanyang nararanasan. Akala niya magtutuloy-tuloy ang masasayang araw niya, subalit nagkamali siya. Isang hapon, habang nag-uusap sila ng kanyang ama, may napansin siyang 3 taong animoy nagmamasid di kalayuan sa kubo na tinitirahan niya. Pagsipat niya sa mga ito, agad naman yung nagtago na animoy nagpapakuno-kunong merong ginagawa. Dahil sa may sikat pa naman noon ng araw, kung kaya't minabuti niyang ipagsawalang bahala na muna pansamantala ang aksyon ng mga ito. Sa pagtungtong ng 6:00 ng hapon, nang akmang uuwi na ang kanyang ama, agad naman niya yung pinigilan dahil sa mga panauhing nagbabantay sa daan. Matapos naman itong mapag-alaman ang kanyang mga naramdaman, minabuti nitong manatili sa loob ng kanyang kubo. Habang hindi pa gaanong lumalaganap ang kadiliman sa paligid, inabisuhan naman yun ni Russell na manatili sa loob ng kanyang bahay. Pagpasok doon ng kanyang ama, lahat ng lagusang maaaring daanan ng mga nilalang papasok dito ay maigi niyang isinara. Matapos niya yung gawin, kampante naman siyang umupo sa gilid ng kanyang kubo habang umiinom ng dugo ng kambing. Maya-maya pa, pagsilay niya sa mga nilalang na unti-unti nang lumalapit sa bahay niya, agad naman niya yung inabisuhan na makiinom. Subalit, nang marinig nito ang kanyang paanyaya, ngumisilang naman ng mga nilalang na yon habang sumasagot sa kanya ang isa sa mga ito ng, "Hindi kami makikipag-inom. Mukha yatang hindi mo alam kung ano ang sitwasyong kinakaharap mo ngayon." Nang marinig naman ni Russell ang sinabi nito, doon na siya dahan-dahang tumahimik habang nananatiling nakangisi. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maubos na niya ang dugo ng kambing na sinalok niya sa katawan nito, dahan-dahan naman siyang tumayo habang sumasagot dito ng, "Ano ang lahi ninyo? Tik-tik?" "Masyado kayong nagpapakakampante. Kahit gabunan ang nasa harap ninyo. Hayaan ninyo, sa gabing ito, ipapaunawa ko sa inyo ang kahalagahan ng salitang respeto." Kasabay ng kanyang pagwika
ay ang pagbuka naman ng kanyang malalapad na pakpak at ang walang pagdadalawang isip niyang pagsunggab sa mga nilalang. Hindi pa man siya gaanong nakakalapit, nasipat naman niya ang pagbabagong anyo ng mga taong yon na siyang naging sanhi upang masabayan nito ang kanyang lakas at bilis. Halos ilang minuto din silang naghabulan sa gilid ng bundok hanggang sa magawa na niyang masugatan ang isa sa mga kasama nito. Pagbagsak nito sa lupa, sapilitan naman niyang binuksan ang dibdib nito gamit ang kanyang matatalas na mga kuko. Paghayag ng laman nito sa kanyang harapan, agad naman niyang dinukot ang puso nito at siyang naging sanhi ng mabilisan nitong kamatayan. Dahil sa ginawa ni Rosel, bigla namang natigilan ang mga kasama ng pinatay niya na parabang labis yung nagulat sa kanyang ginawa. Maya-maya pa, agad naman siya nitong pinalibutan habang patuloy yung nag-aangil. Sa muling pagsunggab ng mga ito, agad naman niyang nahulaan ang naiisip nitong plano. Alam niya sa kanyang sarili na pilit siya nitong idadarag sa lupa kung kaya't ang ginawa niya, gumawa ng hakbang para makontra ito. Pagdakip niya sa isa pa nitong kasama, nag-aangil naman niyang ibinalibag yun sa lupa sabay tadyak sa pagmumuka nito. Puwersahan niya ring inialis ang puwak ng nilalang na yon na siyang naging sanhi upang yon ay tumakbo papalayo. Makalipas pa ang ilang minuto, nagawa na din niyang mapaslang ang mga kasamahan pa nito. Kahit nagmamakaawa na ang nilalang na yun sa kanya, hindi niya yun binigyan ng pagkakataon para magbago. Alam ni Rosel na kapag napagbigyan niya ang hiling nito, maaaring bumalik yun sa kanyang lugar kasama ang iilan pa nitong mga kapatid. Ayaw niyang mangyari ang bagay na yon, lalo pat maraming tao ang maaapektuhan sa kanilang baryo. Sa pagbalik ng katahimikan sa kanyang bakuran, dahan-dahan naman niyang pinasan ang mga bangkay patungo sa mataas na bahagi ng bukid. Inilibing niya yon ng nakauna ang ulo upang kung sakali mang maging amalanhig ito, papailalim ang paghuhukay nito imbis papaitaas. Nang maisakatuparan na niya ang kanyang nais, minabuti niyang bumalik na sa kanyang kubo para magpahinga. 2 buwan pa ang lumipas nang maramdaman niyang handa na siya, minabuti niyang magpaalam sa kanyang ama na tutungo siya sa gumaka para sunduin ang kanyang mag-iina. Hindi naman yun tumutol sa nais niya, lalo pat nangako siya dito na babalik sila. Subalit, pagkaraan lamang ng 5 araw, nabalitaan ng kanyang ama ang kanyang pagkamatay. Ayon sa nakakita sa kanyang bangkay, natagpuan siya nitong nakabigti sa isang puno ng akasya malapit sa baryo na kinaroroonan ng mag-iina niya. Matapos naman itong mapag-alaman ang nangyari sa kanya, dali-dali naman yung lumuwas ng lugar nila para sunduin siya. Pagdating niya sa gumaka, doon niya nalaman na meron na palang kinakasama ang asawa nito. Yung mga anak niya, wala na ring pakialam sa bangkay niya na parabang hindi man lang siya mahalaga. Dala ng kanyang galit at pagkaawa sa kanyang anak, napagsalitaan niya ng masama ang asawa nito't mga anak habang nililigpit ang kanyang bangkay. Para sa isang ama na makitang walang kahalagahan ng sakripisyong ginawa ng anak niya, ay isang napakasakit na kaganapan. Noon ding mismong araw, umalis sila sa lugar na yon nang walang kahit na sinong pumipigil. Inilahad niya din sa asawa at kinakasama nito hanggang sa kamatayan, hindi niya yun mapapatawad. Halos napakabigat kasi ng loob ng ama noon ni Rosel sa kadahilan ng hindi nakita ng mga ito ang kanyang sakripisyo, mabuo lamang ang kanilang pamilya. Sa kagustuhan nitong muli silang magsama-sama, napilitan pa yung isang laang kaluluwa sa demonyo kapalit ng malusog nitong pangangatawan. Nang mapag-alaman naman ng kanyang tiyahin ang nangyari sa kanyang pamangkin, 3 sunod-sunod na anak ng kanyang asawa ang pinatay nito.
Binalda niya rin ang kinakasama nitong lalaki bilang parusa sa ginawa nitong pagpatay sa kanya. Alam niyo ba, bago tuluyang bawian ng buhay ang ama ni Rosel, kabilin-bilinan niya sa mga kadugo nito na huwag niyang pahintulutan na ipakita ang kanyang bangkay sa kanyang mga apo, maging sa dating asawa ng kanyang anak. Noong mga panahong nang hihina na itong ama ni Russell, palagi niyang bukang bibig sa iba nilang kamag-anak na taas noon niyang ipinagmamalaki si Russell dahil sa naging sagot nito sa kanyang tiyahin noong minsan siya nitong pinapili ng mga bertud ng iba't ibang gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, natutuwa ako kay Russell, no? Yung pagiging tatay niya. Kasi karamihan naman sa mga tatay natin talaga na gusto buo yung pamilya, tsaka masaya, tsaka masagana. Kaso sa sitwasyon nga ni Russell, nagkanda malas-malas yung buhay niya na hindi naman niya ginusto yun. 'Di ba? Ang masakit lang kasi nito, iniwan siya ng asawa niya tsaka mga anak kung kailan down na down siya. Alam niyo, medyo nalulungkot ako dun sa part na yun na iniisip ko na paano kung sa akin mangyari to. Anong mararamdaman ko? Baka nung unang araw pa lang na iniwan ako pakamatay na kaagad. Kasi 'di ba, wala ka ng choice . Yun na nga lang yung sinasandalan mo yung pamilya mo, tapos iiwan ka pa. Bakit naman ganun, 'di ba? So sobrang sakit ng dinanas ni Russell. Tapos yun nga, nabigyan na siya ng bertud nung tiyahin niya. Di ko alam kung anong klase ng gabunan yun pero ang kinakain lang mga hayop, 'di ba? So matalinong galaw yun para kay Russell. Para nga naman hindi siya makaperwisyo ng ibang tao, yung papatay. Makaperwisyo man siya, siguro yung mga alagang hayop, pero yung kailangan niya pampatayin para kumain siya, hindi niya nagagawin yun. So kaso nga lang, lahat rin na sakripisyo niya na baliwala. Nakita niya na merong iba yung asawa niya, tapos wala nang pakialam sa kanya yung mga anak niya. Malamang sa malamang nilaso ng nanay niya yung utak nilaso ng asawa niya yung utak ng mga anak niya para, yun nga, hindi na siya mahalin. Sobrang sakit na kwento nito para kay Russell tsaka sa tatay niya. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.